Hello guys, magandang gabi po sa inyong lahat. So, kakarating ko lang galing sa bayan na nabili ako ng rekado sa lulutuin kong bistik, Tagalog version. Yun. Actually, magpapagupit sana ako kasi I'm not comfortable with my hair already. Pero close na. So, kasalanan ko din kasi hindi ako nagmadali na pumunta sa bayan right after my work. So, yun, nagsisi ako kasi nga wala na, close na lahat. Nagsayang ko ng pamasahe. So, para hindi masayang pamasahe ko, ito, naisipan ko na lutuin yung bistek. Actually, hindi ko alam magluto, pero susubukan ko magluto kasi para hindi naman masayang yung ano, binigay na karne ng boss ko last Friday. So, yun. So, ito yung mga nabili ko. Konti lang naman, tsaka maggagawa na rin ako ng salad. Fruit salad kasi mabilis lang gawin kasi may condense ako dito. So, cocktail lang, tsaka yung ano, pasas, tsaka mais, tsaka cream, Nestle cream. So, yun. So, makagawa na ako din ako ng salad. So, guys, ito, ga-update na ako sa gagawin ko. Okay? So, ayun nga. So, ito yung mga nabili ko na gagamitin ko sa ano. Mabuti na lang sa Kmart, meron mga ano, yung Philippine goods. So, nakabili ako ng Silver Swan. So, meron Philippines yan. So, itong natligaw ko para sa salad na mamaya. Bumili din ako ng magic sarap. Mabuti na lang, meron din dito. At ito naman para sa bistik. Ayan. And ito na yung fruit cocktail para sa salad na mamaya. At itong mais. Very corny. Magiging corny na ako nito. And of course, hindi mawawala itong pepper. Kasi I need to marinate first the meat, the beef. And bumili rin ako nito yung nacho cheese sauce. Kasi may nabili ako na cracker. Ay, ito, yung ganito ba? Ang tawag nito? So, wala akong sausawan. Hindi masarap. So, naisip ko, nakita ko. Bumili na ako. At walang Nestle cream akong makita. So, ito, whipping cream na lang yung substitute ko para sa fruit salad ko mamaya. And also, ito. Kasi mahilig ako sa pasas actually. Kinapapakulan lang to. So, malaki na din to. Nasa 5,000 won. So, bali ang nabayaran ko lahat. Nasa mga 34,000 won. Sabihin natin mga ano na yun. Mga 1,500 na yun sa peso. Yan na yung nabili ko. Okay, i-marinate ko muna yung ano guys. Yung meat. So, ayun, need ko na kunin itong meat muna. Naka-freezer to kanina, binaba ko na. Para ano, medyo maano siya, hindi siya masyadong ano, kaso maano pa din pala. Sayang pala, sana binuksan ko na ito kanina. Kasi yung meat na binigay ng boss ko, last Friday, so I'm so happy. Yun. Okay, mamarinate ko muna siya guys ha. Slice it all. Bale, ang gagawin ko na lang ngayon, maghanap na lang ako ng paglalagyan ko para ma-marinate natin siya. Tapos maya-maya, siguro mga 10 minutes, pwede na siguro, tapos para maluto ko na siya, para may ulam na ako bukas. Okay? Nandito lahat yung nilagay ko na yung toyo, yung pepper, at saka nilagay ko na rin siya ng magic sarap. So, I think we need to wait kahit mga 10 minutes na lang siguro or
10 to 15 minutes na ma-marinate ito para ma-absorb yung mga nilagay natin ng mga ano condiments. So, maghintay muna tayo. So, while waiting, pwede natin i-prepare yung paggawa din ng fruit salad. Okay? Sige po. So, ayun nga guys. So, while we are marinating the beef, around 10 to 15 minutes. So, for the meantime, gawin muna natin yung fruit salad para ano siya, parang double time ba? Oo. Hitting two birds in one stone. So, para hindi masayang oras. Okay. Let's do it. Nagawa ko na yung fruit salad. Yay! Yung mga nasa lata. Pero okay na din to. Masarap din naman. Natitikman ko siya. Amazing. So this time, pwede ko na siguro lutuin yung minarinate natin na beef para... Oh, it's already 10 p.m. na. So para makapagpahinga na din. Kasi may paso bukas. Okay. So lulutuin natin yung bistek ngayon. Ayun guys, so I think pwede na natin siya lutuin ngayon. Pero may problema ako guys kasi wala akong nabili na bawang. So paano ko kaya ito lulutuin? Alangan yan lang yung onions lang yung aanuhin ko. Pambihira naman. Pero since kailangan ko na siyang lutuin, hindi ko na siya lalagyan ng bawang. Bali, pag nag-ano ako ng oil mamaya, yung onions lang diretso ilalagay ko. So, kailangan natin i-on to para sa, ano, exhaust. Para hindi mangamoy yung, ano, kusina. Okay. So, i-heatin natin to. Okay na. And, lagyan natin ito. Hindi nahihirapan ako maghawak ng phone while mag-ano, guys. Effort talaga ang mag-vlog-vlog na to, ah. So, ayun. Lagyan natin sa lagayan. Tapos, pwede na natin siguro ilagay itong ano, beef. So, ito, lulutuin ko na ito lahat eh. Yeah, yung ano kayang itsura nitong luto ko na ito. Hindi ko alam ang luto. My goodness. Lagyan natin siya. Kamayin ko na. Kasi medyo mahirap eh. Pag ano, pag ginagano.
Pagod ka naman sa talsik na magtinda mo. Anana. Guys, nakakahiya mo sabihin, pero palpak yung luto ko eh. Bistik dapat, di ba? Di ba hindi masabaw yung, ang daming sabaw yung lagay. Tapos ang problema pa nun, kasi nagkamali ako, naging maalat kasi, kasi naglagay ako ng iodized salt, kasi akala ko kasi asukal. Hindi ko natikman. My goodness. Ang palpak-palpak naman. Kaya tuloy nangyari niyan. Hindi to ako nagluto kanina. So bali, yan yung sabaw kanina na maalat, na matamis-tamis na. Di ko maintindihan yung lasa. Nalagyan ko na ng kanin para pagkain na lang yun ng aso bukas. Para ready na. Sana di ko na lang ano. So bali, ang ginawa ko, para matanggal yung alat ng karne. Kasi itapon, sayang naman. Ang mahal-mahal lang. Nakakainis naman, so inanong ko ng maraming tubig para yung alat mag-separate. Tapos, ang gagawin ko na lang siguro, pipirituhin ko na lang. Hindi ko talaga alam magluto. Nakakawalang gana naman. So, excited pa naman sana ako na i-present sa inyo yung finished product. Kaso naging ganito naman yung outcome ng aking bistik. Ay, nakakadismaya. Nawalan ako ng gana. Nakakatawa na. So sad. Okay. So, kasi aminado naman talaga ako, guys, na hindi talaga ako nagluluto. Basta kumakain lang ako. Hindi ko alam magluto talaga. Kaya yun ang naging outcome ng aking ano ngayon. So, kapalpakan. So, ano. Remedyohan ko na lang muna yung karne kaya sa itapon ko. Bali, hindi na masyadong maalat. Nagtikim ako ng isa. So, pipirituhin ko na lang. At least makakain ko pa kahit paano. Ayun na, salad lang yung naging ano. Okay, so, yun nga. Thank you so much for watching, sa panonood. And, please follow me to my Instagram, Facebook, and Twitter. As well as my page sa Facebook, and most of all dito sa YouTube account ko, para matanda yung subscribers ko, kasi kunti pa lang, and para mapanood nyo din yung mga next kapalpakan ko. Hopefully hindi na. Okay, thank you so much, and good night and good morning, or magandang tanghali kahit anong time zone na kung saan kayo sa mundong ito. So, wala na ko sa isip ko. Okay, bye.